Welcome to Road Videoke. When I see your smile, tears run down my face, I can't replace. Now that I'm strong, I had figured out. Okay, so ito na yung tulay. Alam ko sa ano nito eh, nandun na yung arko ng Tarlac. Upya, aray. Papahinga muna tayo na naramdaman ko na yung aking likod. Okay, this is brought to you by Salon Pass. Pag wala ka nito, huwag ka na mag-rides. So yan, ito yung wharf sa may Sual. Papaalam lang tayo kung pwedeng pumasok. Ayan, pwede na yun pala. Bawal. Bawal. Ano ba? Ha? Nag-video kasi ako eh. Mahirap ah. Okay lang. Ayan, so nandito tayo sa wharf. Unfortunately, bawal yung helmet. Kaya nandun yung camera natin. So, dito na tayo sa cellphone. So yun, pag papasok kayo rito, bawal ang helmet. Kasi may idea na ako. Kasi nandun yung mga barko ng Navy, BFAR. Siyempre, diba may issue tayo sa China. Baka may make sure nila na Pilipino talaga yung pumunta rito. Which is, I understand. I totally understand. So yun, ito yung dagat. And then, yun, may mga isda doon. And then, ayun nga yung mga barko ng Navy and BFAR, Coast Guard ata, I think. So, yun. Again, I understand. Understandable naman siya. Tingnan lang natin itong dagat. Ayan, diba? Napakalinaw niya. Ayan, ganito lang siya.